What's up again guys, and we're back again for another episode. So for today's video, magputag dalipuga. Na may friend dito na bunyagan niyang anak. So kuhaon na ng ninong duha ng ludong. So mulaag sa dito, uban ko ninyo. Uban mo sa amo. Tara. So, manamig ligo o manapod mig ilis. Then, taod-taod, manglakaw na tayo may din. Bago may malakaw, mga pisa may. What we have here, kape, pan, and biko. Giluto na mo ni gabi nga bikong. So, perfect sa kaon na pares sa kape. Nabi kaya na. We're on our way na to our laag. So ay pagkalimti ang face mask ug ang face shield. Play sa gamay kay medyo suok-suok mo gud mong area. We're back. Naabot na mi sayo kay mi dito wala gamay dito. Ulat-ulat sa naaramid na rin sa inita ang dawit ko ka. Kita na siya. Ano ba ang picture siya? Ipap. Sabi lang kung bibili naman ko ba? Masalain mo lang. Hindi ko alis ang pulis kayong dakwa sa uy please. Awang kalendar. Nagbayad minute ay. Awang kayo ang kalendar. Si Lolo si 23 Merkulis. Si mas mabili ko mahal. Si Lolo si ay di 22 ko nila. Muli na mi. Salamat ikat. Bisa kataligsik. Salamat ikat sa labi nga sa accommodation. Ay, ulan.
going home. Grocery sa si Dudong. May grocery sa hapit. Ayaw mo uli. Oh. Yeah. What's up vlog? Welcome to me guys. Shotgun.